Magpapalit ako ng internal hard disk. Itong laptop, Toshiba. Satellite ko. Intel Celeron. Ayan. Old hard disk. HDD Samsung. Ayan, papalitan ko po yan. Itong gagamitin ko. HIK Fusion SSD. SATA 6GB. Simple tips para bago mag-umpisa ng work sa katulad nito. Yan. Magpapalit ako ng internal hard disk nitong laptop na to. Ito. Toshiba to. Satellite. Medyo old model na. Yan. Ito yung tips ko guys. Kailangan bago ka mag-umpisa maghawak sa mga internal parts ng laptop, kailangan tanggalin mo muna yung static sa ating kamay. Ayan. Kailangan humawak ka muna sa mga metal or sa katulad nito, isang Phillips screw. Ihawak mo lang yung kamay para mawala yung natitirang static sa ating kamay. Okay? Start na. Una, for make sure, i-remove ko muna tong battery pack. Ayan. Simple lang, quick release lang. Remove muna siya. And siyempre yung tatanggalin ko yung cover ng hard disk. Ito napaka simple lang dito magpalit sa modelo ng laptop na to. Kasi naka-separate yung hard disk slot niya. Yan, tanggal ko ng cover. Ayan. So, makikita nyo, nandito yung hard disk nyo. Unlike sa ibang mga model ng laptop, kailangan baklasin yung buong cover sa ilalim. Pero ito, hindi na. Ayan. And after that, quick release lang siya. Wala siyang screw. Ayan, quick release lang. Ayan. Remove na. Samsung SATA old ordinary. Ayan, 250 GB din siya, 54,000 RPM. Ito yung mga ordinary SATA hard disk. Ayan, simple lang. Tapos syempre ito yung aking gagamitin na bago na. Ayan, HIK Fusion E100. Ayan, SSD. SATA 6GB. Unboxing. Ayan. Okay na. Ayan, napakagaan. Napaka-lightweight. Ayan. Ito, kukunin ko to guys na tornilyo nandito sa gilid. Kasi ito yung pinaka holder niya lang dito sa hard disk na to. Transfer ko lang siya dito sa bago. Ayan. Apat yan guys. Okay. Ayan guys, tatanggalin ko lang itong pinaka holder niya guys. May tornilyo yan eh.
ito guys, ito lang yung pinaka holder ng hard disk. Ito yung luma. Siyempre, iba, kakabit ko siya dito sa bago. Okay. Yan. Ganyan lang guys. Siyempre, ibabalik ko yan. Tutornilyo ulit siya. Ayan, okay na guys. Naibalik na yung holder niya. Ayan. Ayan. Siyempre, ayan. Babalik lang siya guys dito ulit sa kasi SATA type siya, mas mabilis na siya kabit. Ayan. Insert lang guys. Ayan, dahil wala siyang mga tornilyo, cover lang ang mag-ano yan. Ayan na. Ayan na. Ay, napalitan ko na ang old hard disk. Ayan. New hard disk SSD. Ayan. Siyempre guys, ibabalik ko na tong cover. Ayan. That's it. Ikapat natin tong battery pack. Okay. Finish. Ayan guys, na palitan ko na siya ng hard disk. Titingnan ko ngayon. Siyempre, yan guys. Tatry kong i-switch on siya. Ayan. Para makita natin yung bagong hard disk na kinabit kong madidetect ng BIOS. So, then punta tayo sa SIMO setup, press F2. Ayan. F2 lang yan mga kabikol. Ayan. Then punta ako dito sa boot. Ayan guys, automatic detect HDD, SSD. Yan yung E100, 128 GB pala ang capacity niya. Ayan. Pero nakakapagtataka guys, tama, ayan pala guys, 128 GB gigabyte. Okay. Yan guys, simple lang. Plug and play. Wala nang babaguhin setup sa BIOS. Ayan, tingnan natin. Ayan. Yan guys. SATA control mode, dapat EHCI setup. Okay guys. Exit. Okay. Yes. Yan guys. Successful. Walang operating system guys. Okay. Sa susunod, magbibideo ako kung paano mag-install yan. Sa ngayon, wala siya guys. Ayan, makikita mo. Pero detect na yung hard disk. Thank you guys for watching. God bless.